Pera yung pinatutuloy. Ba't wala ang heater ito? Sinasabi ko nga kayo, Lloyd. Ano kaya yan? Wala pala walang heater yan. Wala nakalagay na heater plug eh. Ay na linya sa heater oh. Matagal na tong ganito? Simula na mapapunta sa akin, walang heater. Ay pambihira, testingin natin kung ano, kung nagana ang heater plug. Anak ng pitong tinapa, hindi malaman kung galonggong o Gigi. Baka kagawin so gumapula. Punta sa umaga, hirap na hirap ako magpa-start. Pag hindi mo mapa-start sa umaga, boss, ang gagawin mo sa tanghali. Yung mga brad, tayo ngayon na may chine-check na isang L300. Medyo hindi naman ano na ito, medyo may kalama na. Problemado si boss tuwing umaga. Halos malobat na ang battery, hindi niya mapaandar. Tinignan ko walang connection yung kanyang heater plug. Ito kaya, ano ba ito? Walang linya sa heater plug. At checkin natin kung na-spark, kung nagana. Meron naman. Pero bakit hindi nilinyahan ito? Kaya pala lagi na lang namumroblema si boss. Hindi niya mapaandar tuwing umaga. Dapat tanghali, ano? Wala ngang linya. Bakit hindi nilinyahan ang heater plug nito? Ay pambihira. Wala talaga eh. Tama ko nung napapag-istirasyon ko niya, malaman na napawahid ko. Magkan pinawiringin mo to? Magkano ang pawiring? Nasa ko 10. Mataas. Bago winiringan, nilagyan ng heater plug. Ay siya. Dapat winawiringan, lalagyan ng linya ang heater plug. Lagi na lang itong hard starting sa umaga. Pag nakaandar na, ayos na. Pagka mainit ka, ayos na. Ay, pagka napa-stop. Gagawin ko rito, lilinyahan ko na lang ng heater plug ito. Ng linya ng heater. Para one click lagi. May tinasukang starter mo yan, saka ka rin doon daw. Ano, pag minsan ay parang yung nahina na, di battery yun, ano, nahina na. Hina, yung gawa ng naridon lang. Dapat yung pagpitik mo andar agad. Heater mo kunti. Wala nga, hindi ka nabitan ng ano ng heater plug Yan, basta iniyon na susi, yun ang heater. Hindi. Ang iba niyan minalagitik eh. Ay, Wala, hindi na nilagyan. Ito ang mag-heater ka boss, pakaliwa ha. Ikakaliwa muna ng ganito. Nasaan naman siya? Yan, ikakaliwa muna ng ganyan. Saka i-start. Ito na siya. I-start ito eh. Doon yan nilagay
tinatanggal yung jumper na yun para mailagay natin yung start sa heater. Ibig sabihin palubat ng baterya nito. Hindi pa naman. Parang nahina-hina na, pero pagka may heater yan mapipilit pa yan, mag-start siguro. Madali naman palakasin yung boss pag humina. Yan ay pinapainom ng gatas. Sa umaga, kahit mga 10 segundo, Pag hindi pa rin mga 11, no? mga kuwan, 10 kalahati. Okay, ito na yung linya ng heater. Hindi nilagyan ng heater, diesel ito, kailangan ito ay may heater. Sa mga original pa yung wirings boss, ito ay may automatic. Kaya lang parang pinagtatanggal na yung ano nito, mga relay. Hindi pwedeng walang heater to kasi ito ay 4D56. Nangangailangan ng heater ito pagka malamig ang makina. May 3 taon na walang heater eh. Kaya siguro kadaling nasira ang battery kung una. May pinagtyagaan mo ng tatlong taon walang heater. Ay dati malimit gamitin eh. Sa kwan wala pa yung isa eh. Ngayon napapa-stock. Doon ko naman na ngayon na wala nang heater. Na mahirap wala walang heater. Naka-on ba yung cut-off? Naka-on. Saan? Para saan yan? Pag in-OP hindi na kaya pa-startin. Neutral yan. Ano to? Baka nakakambyo yan. Nakataas yata eh. Hindi. Yun. Yan. Heater. Ayan oh. Mag-heater tayo kahit 10, testing natin. 1. Pero napakatagal sunod. Kayo ano? Tignan mo oh. Kabilis, para lang nagdahilan. Kasi tayo malulupag na kanina. Hindi ko mapag-start. Kailangan ng heater. Hindi pwedeng walang heater dito. Lalo't doon yung ang makina mo medyo may ano-ano na eh. Nakukuha ko na pinabili ko doon sa hardware. Makakali, hindi ko pinagdating yung pangalan ko pang buwan eh. Hindi, magagamit ko na mabuhay. Oo nga. Para lang nagdahilan, heater mo lang. Halos kailangan ng 10 eh. Pagkitik mo, isang ano lang eh. Wala, man sa puso ko yun. Isa lang nasabi ko eh. Siguro yung mga 5 lang yun eh. Basta, makakamit na ulit ang kabayong ako. Ayaw ka pala dahil ito'y okay na. Namumulima si boss. Kasi yung gagamitin eh halos pulubat ang baterya. Nakabili ng bagong baterya. Kahirap pa anda rin sa umaga. Hard starting kasi hindi naga ng heater, hindi nilinyahan. Sa hirap ng ano nito, nahirapan si boss gamitin ito, bumili ng panibago. Ngayon natuwad, magagamit niya na ulit. Wow! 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 Paano yan? Tapos ito boss. Ganun lang pala na oh.
Okay, tapos na rin tayo dito. Thanks for watching.